Good day mga kaaksi, this is Nate once again and for today magse-set up tayo ng Trezor One Wallet Hardware Wallet para sa Aksi Infinity game natin So this hardware wallet contains your seed phrase and secured siya kasi bawat transaction is kailangan present tong hardware na to So iwas hacker So, it was fishing site. And, tinanan natin kung ano yung laman. Buksan na natin. So, bago kayo bumili, tinan nyo muna kung sealed. So, nakikita nyo yan. Sealed siya. So, may nakalagay dito na parang hologram, treasure. So, kabilaan. And, tinanan natin. Two hours later. So, guys, ang hirap niyang buksan. So, kailangan guntingin mo na. So, ano ba ang nasa loob? So, color white siya guys. So, So, ito siya guys, yung unit itself. So, meron siyang sticker dito. So, tanggalin natin yan. So, nandito tayo guys sa website ng treasure So, type nyo lang dito sa taas, treasure.io So, click nyo lang tong I already own treasure So, congratulations on getting new treasure. So, click nyo tong get desktop app download nyo. So, ang file size nya is 114 MB. So, guys, lumabas na siya yung file na dina-download natin. Click nyo lang yung run. So, choose installation options. So, nakalagay dito, anyone who uses this computer, all users, nakalagay dito, only for me. So, install. Then, run. Treasure suit. Click nyo itong finish. So, after clicking finish, guys, may lalabas na na suit. So, sabi dito, welcome. And, anonymous data collection. All data is anonymous and used only for product development process purposes, I mean. So, what data we collect. So, platform, yan, then lalabas yan. So, confirm nyo lang yan. So, lalabas dito, security check lang kanina, di ba? Yung hologram was intact and untampered. So, I bought from the official shop or trusted reseller. Package was not tampered with. So, setup nyo. Click nyo yan. Then, Install firmware. Sabi dito guys, sa treasure device natin, ang sabi niya new firmware successfully installed. You may now unplug your treasure. So ang gagawin natin, unplug. Okay, unplug. Sabi dito, Please make sure you are not holding any buttons while connecting your device. So, dapat nakahold lang kayo doon sa gilid. So, dapat hindi nyo na siya natatouch. Yung dalawang button sa harapan, tsaka yung screen, dapat hindi nyo natatouch yan. So, connect nyo ulit. Okay, then mag-start na siya. Mag-install, yan. So, dito sa Trezor, guys, may lalabas na... Word, install new firmware. So, nakalaga dito, never do this without your recovery card. So, two choices, abort and continue. Click natin sa right side, continue. Okay, preparing. Okay, installing siya guys. So, yung nakikita nyo dito guys na kulay green, so, nakikita nyo rin siya dun sa actual device mismo. So, nakalagay dito, new firmware successfully installed. Okay. So, click nyo lang tong continue. So, may lalabas dito guys. Create a new wallet or restore one from a backup. So, ang gagawin lang natin guys, since na bago naman tayo sa treasure 1, so create new wallet na lang. So, wallet backup. Choose how to backup your treasure This process will also create a standard wallet for you. So, ang sabi dito, isa, isa lang yung choices. Eh, standard seed backup. So, recover your wallet using a single list of English words. So, kiklik ko lang to. Then, lalabas dun sa treasure device nyo guys. Ang tanong dito, do you want, do you really want to create a new wallet? By continuing, you agree to treasure.io slash terms and conditions. So, confirm nyo lang. So, your wallet is almost ready. You have successfully set up your treasure and created your wallet. You should never use your treasure without backing it up. It is only way to recover your lost wallet. So, kiklik nyo to guys yung create backup. So, sabi dito guys, your treasure will generate a list of words which you need to write down. So, ang gagawin natin, kuha tayo ng notebook at papel. <laughs> Ready nyo na guys, yung mga ano nyo. Okay, kumuha ako ng notebook. at papel. So, ang sabi dito guys, click to confirm you understand the instruction below. So, itong first instruction, check your backup in device settings before sending money to the wallet. And, check, click nyo lang yan. Then, pangalawa, never take a photo or make a digital copy of your backup. So, wag nyo pipicturan, wag nyo i-upload sa Facebook, huwag nyo si-send sa Messenger, Huwag nyo i-store sa computer nyo yung photo. Mas mainam, isulat nyo na lang. So, third, keep your backup secured and never share it with anyone. So, number one rule, ikaw lang nakaanam, huwag mapaalam sa asawa mo. So, begin backup. So, guys, dito sa device natin, meron siyang sinabi na write down the seed. So, may lalabas na first word. So, isusulat ko siya. Two hours later. So, guys. Naglabas siya dito sa device natin ng 24 words. So, ang gagawin nyo, click-click nyo lang yung next. So, be sure na tama yung spelling. So, finish. Okay. Nasulat ko na lahat yun guys, yung backup. Good. So may lumabas dito guys na backup success kung nakita nyo yan. So next natin is set up natin yung pin. So continue to pin. So set up pin. So bahala na kayo mag set ng pin. So may lalabas dito guys. Confirm on treasure So sa Trezor device nyo may tanong. Do you really want to set new pin? So confirm. Click. So guys may lalabas na parang nine numbers na iba-iba yung ano niya, yung placement niya. So, kayo na bahala guys kung anong gusto niyong password. So, para sa akin ay... Click niyo lang yung enter pin. Then, please re-enter new pin. So, dito sa device, nag-iba siya ng slot. So, click ulang ulit kung anong. So, enter pin. So, verifying. Okay. The pin is set. So, tandaan nyo yun guys. So, click nyo lang yung tong continue. Okay guys. So, nandito na siya. Activate coins. So, select cryptocurrencies to show in Trezor Zoot. You can change this setting at any time. Some coins are ERC-20 tokens and can be only used by enabling Ethereum below. So, dito lalabas yun guys. So, click nga Ethereum. Yan. Ito ang malaga guys, yung Ethereum. So, complete. Set up. So, setup complete. Edit name. So, edit name natin. So, lagay ko lang dito ay kay bahala guys. Then, access suit. So, select wallet type, standard wallet. Ang dito, no pass praise. So, then yung pangalawa, hidden wallet, pass phrase is required. So, click ko lang tong standard wallet, no pass praise. So guys, nandito na. Your wallet is ready to use na. So ang next natin guys is i-connect na natin yung Ronin natin. So ang gagawin natin guys is i-connect natin yung Ronin wallet natin dun sa treasure So mag add tayo ng accounts doon. mag imports tayo ng mga Ronin wallets doon, guys. So mark tayo sa marketplace, infinity. So, click nyo lang to guys, yung Ronin Wallet. Be sure lang na ano, ilagay natin. So, ang gagamitin ko ngayon guys, yung old, yung old, ano ko, old account ko. So, ito siya. So, ito guys, kung natatandaan nyo yung last video natin, may pisong SLP dito na natira. Then, connect nyo yung Metamask. Okay, nandiyan na tayo guys. So be sure lang guys, ang naka-click dito is Ethereum Mainnet. Ethereum Mainnet. So dito, open nyo yung Ronin. So dito guys, sa taas ng Ronin nyo, click nyo tong parang profile. So click nyo to. Then, so ito guys yung account number 1. Ito yung old ko. Ito yung main. So ito yung pinaka-account ko talaga. So, yung gagawin ko, i-connect ko yung hardware wallet natin. So, ito yung Trezor. So, click nyo yung connect. So, may lalabas na new tab. So, sabi dito, Trezor. Plug in your device. So, import an account. Select ang account you want to view one at a time. So, enjoy. Then, connect wallet. So, may lalabas dito guys. Allow Chrome extension. So, don't ask again. Allow. Always allow for this device. So, lalabas. Export public key of Ethereum. Account number 1. So, export. So, enter my treasure passphrase. So, kung natatandaan nyo kanina, no passphrase, di ba? So, kahit wala yan. So, enter nyo lang. So, may lalabas dito guys na mga Ronin mga pre ano na siya mga pre-made na siya kumbaga so click nyo lang to tandaan nyo guys 6D C3 so pero kahit ano naman guys kahit ano naman yan dyan eh so pipili tayo guys try natin itong hmm, ano ba maganda so depende na sa inyo so ang dami na ito guys 50 50 ronin to guys 50 ronin Ronin Wallets to guys. So pipik ko yun lang yung laki number ko. So sulat nyo guys don sa notebook at papel nyo kung ano yung napili nyo. So nasulat ko na siya. So click nyo itong continue. So lalabas dito guys account connected. So nakalagay dito your account has been connected. If you ever have questions or something fishy So, email nyo lang yung hello at Axie Infinity. So, click nyo guys yung Ronin extension. So, Ronin wallet. So, click nyo tong profile. So, nandito guys, nandito na siya. Ito na yon treasure number one. So, nakalagay dito guys kung may kita yung hardware. So, gagawin natin dito natin ito transfer yung gusto nating secured na mga aksi natin kung nandito yung mga mamahalin yung mga aksi transfer nyo dito so ang ang uh, cons lang nito guys is babalik sa level 1 yung aksi so kung yung nasa number yung nasa main account ko ito transfer ko yung aksi dito sa Ronin na to ang mangyayari is magbabalik siya ng level 1 so ang gagawin natin next metamask naman So, profile. So, connect mo to hardware wallet. So, connect a hardware wallet, click nyo tong treasure. So, plug in treasure wallet, naka-plug in na. So, connect. So, allow a Chrome extension, don't ask me again, allow for this service. So, export public key. Then, click nyo yung export. So, passphrase. Hindi ko nalalagyan yan. So, guys, dito, meron siyang mga pre ano na, din, pre -made na rin siya na address, na ETH address. So, ilan ba to So, madami, guys. dami niya. So, pipili ka. Piliin nyo yung laki number niyo syempre. So, click nyo to and ito type ko para hindi ko makalimutan so click nyo lang tong unlock so ito na guys so nandito na siya treasure ayan then nandito na lalabas so click nyo yung metamask nyo so click nyo yung profile so ito na siya guys treasure treasure 10 so 10 yung pinili ko eh so ito yung account 1 nyo, original. So, so kiklik nyo lang yan kung anong gusto nyo naka-activate. So, yun guys. Uh, Nakonect na natin. So, tayo sa marketplace. Nandito. So, kung gusto nyo i give yung Axie dun sa main account nyo. So, nangyari, ito guys. Kung gusto niyo i-give, so guys, ito give. Receivers Ronin wallet address. So i-type niyo lang dito guys yung Ronin address nyo. Yung nasa treasure nyo, i-type niyo lang dito. So click niyo yung give. So hindi ko naman siya gi-give, then so close lang natin 'yan. So guys, try natin ilagay niyo treasure one wallet. So click niyo lang tong Ronin wallet. So lagay niyo lang dito yung old account nyo. So, profile. Then, click nyo lang tong hardware. So, may tat mag tatanong yung brow yung ano yung web browser niyo the axi account you're currently logged in with doesn't match with your Ronin wallet please switch your Ronin wallet to the Ronin link in your axi account so open niyo yung treasure be sure lang okay then enter pin then so sabi dito sa treasure device please enter your pass passphrase using the computer's keyboard so standard lang tayo guys So, click nyo itong accounts. Then, dito guys, log out and stay on this page. So, log out. So, nilog out natin yung main account natin guys. So, refresh natin. So, dito guys sa taas, lagay nyo yung metamask. So, click nyo tong treasure, yung kanina. So, yan. Then, yung saronin nyo. Click tong profile. Then, click nyo to. Then, sabay na siya guys, nakalagin, di ba? So, gagawin nyo, login with Ronin Wallet. So, Lunasha Kingdom, confirm. So, guys, lalabas na naman yung page ni Tresor. So, don't ask again. Always allow. Export. So, enter. So, dito naman sa so Metamask. Ganun din. Allow. So, confirm nyo lang. So, ito na guys yung pangalan nung ano natin. Nung Trezor number 10. So, ito yung sinetap natin na Trezor kanina. So, papangalanan natin siya guys. So, ang lalagay ko dito is kahit ano, bala na kayo. Gusto nyo, lunasyan. Para kunwari, kayo yung hacker. <laughs> Joke lang, guys. Lalagay lang NGS official. Then, save. So, ito guys. Ito na yon NGS official. So, ito na yung treasure natin, guys. So, ang gagawin nyo, i-link nyo lang, guys. I-link nyo. So, nandito siya, di ba? So, be sure lang, guys. Ito ang treasure. Diba kailangan? Yan yon Treasure number 1. So number 10 yan eh. So natanda tandaan nyo yung number guys ha. Dapat di yan ano, magkakaiba. Yung sa meta mas meron din yan. Treasure 10. Yan din yon So dalawang naman siya yes, yung ginawa ko eh. Treasure. Then kung gusto nyo iset up yung email and password pwede rin. So gumawa kayo ng email password na iba. So set up nyo dito. And, yun guys. Tapos, eto na guys, ang Ronin address nyo. Eto. Eto na siya. So, inventory. Wala. Walang laman. Walang laman guys. Kasi bago pa. So, etong setup email and password. Kung na-setup nyo yun na yun guys, kunyari eto. Ito yung ilalagin nyo guys dun sa Mabis Hub. So guys, nakagawa ako ng ano, ng new email. Then, lagay natin dito yung new email natin. So, so ito guys yung ilalagin nyo doon sa Mavis Hub. So, lagay kayo ng password. Malakas na password guys. So, nandito na naman tong ano na to. I'm not a robot. Confirm. So, yun guys. Dito sa left side, kung may kita nyo, nakalink na siya dun sa Gmail nyo, sa email nyo. So, yan yung ilalagin nyo dun sa Mabis Hub. So, try natin. So, ito yung old ko. So, tatry ko i-log in, log out. Tapos, i-log in ko dito yung treasure ko. So, ito na yung bagong account natin. So, bus. So, log in. Then play. So ito na guys. Ito yung treasure natin. So kung mapapansin niyo guys, walang laman, di ba? So nilagay natin NGS official. So yung may SLP dito kanina, di ba? Nawala. So yun yung kasi yung nakalagay sa SLP ko sa main eh. So clean na clean. So ito guys, check in. So ito guys, yung bagong ano nyo. Bagong account nyo. So safe na safe to guys kasi treasure one ang gamit nyo. So, yun guys. At uh, sana nagustuhan nyo itong video na to. And if you like this, click the like button and subscribe na. Then, malapit na tayo mag 1K subscriber guys. And maraming salamat guys sa pagsuporta. Yun lang guys. Salamat, salamat. Thank you and good night.